Hello mga quarantine. So ito na po yung day 7 na ba to? So huling-huli na po kami sa... Tapos yung exercise. Ang tawag dito? Yung maanghang. So very spicy. Lagay mo na lang. O game. Ay, may pabilisan ba to? Hindi. O dali. Dapat Yo. ubusin lang. Introduce yourselves naman. Anghang. Grabe. Siya si Gio, siya si Jules, siya si Nina. Paano magdaldal? Tatlong anak ni Frankie and Jay. Hindi po kaya. Giang. Ay, sa'yo mo. Mahilig ako sa maanghang pero grabe to. Ano? Di mo kaya? Sarap. Maanghang! Hoy, bawal niyo ubusin. Makalit si Ate Ming. May gatas kami naka-ready. Sarap. Wow, si Nina, ang tibay. Ito yung nahanap ko. Pero masarap siya. Makapal yung noodles niya. Ang sarap. Ang true. Hindi ko totoo yung ano ha, kumakalat sa mga messages na magla-lockdown pati supermarket. Fake news, fake news. Fake news. Dito na sa tenga ko yun. Okay ka pa, Gio? Wow. Gusto mo? Ano mensahe mo sa mga estudyante mo? Mag-send na ako ng video sa kanila. Anong sabi nila? Wala. Ano sabihin ko na? Tingin ka naman dito, G. Say hi. G, say hi. Sarap. Ano? Gatas pa more. Kaya pa? Ito yun eh. Mamaya, ubuhin kayo ha. Bawal ang inuubo. Jules, ba't wala ka sa TV ngayon? Puro replay. Ha? Break muna morning show kasi delikado. Uy, buti mo. Ay, kanina pa ako makain. Partida, nag-wine pa yan. Sarap, grabe. Kung naka-record ba yan? Ganito pa yan ang feeling ni Brandy, bored na. Nakatingin na lang siya sa labas lagi eh. Baka gusto ni Brandy bawal siya. Bawal. Paubos na ni Nina. Eh matindi si Nina sa maanghang eh. Yan ang hilig niya. Ano gagawin ng urban chick para sa mga ano? COVID? Urban poor. Mag-share ng pasta. Sa mga ano, nangangailangan. We're going to be giving out food. Wait out for it. Watch out for it. May mga inaayos lang kami. Pero nag-start na kami actually. We started with our staff. Kasi we're on a skeletal force lang. So, yung iba na hindi nakakapunta rito, we gave them food already. Tapos, susunod din namin yung mga tricycle drivers. And, we'll see. Medyo, nagpupull pa kami ng resources din. Para mas maraming maibigay. Ganon. Ano yun? Matahimik niyo. Ayoko na. Hindi ko na ulos, mama. Hindi nila kaya. Kasi Nina panalo. Si Nina, si Gianina ang nanalo. Bahay muna. Buhay muna. Para tayo naka-lipstick. Be sure to gargle with Hindi totoo warm yun, ha? water and Hindi salt. totoo. Na? Hindi totoo. Anong hindi totoo? Hindi totoo yun. Yung? Yung Meme gargle. yan, meme. Ay, hindi. Meme. Hindi meme. Fake. Fake news siya. Hindi, ginawa na rin siyang meme ngayon. So hindi totoo?
na pang lessen ng phlegm.